Hello guys, it's me, Rebel. So ngayon, magtatagalog na lang ako para mas madali ko rin masabi yung mga gusto kong sabihin. At ngayon, ipapakita ko kung ano nga ba yung diet. Let's go! Ito nga nung itlog na to, ito na yung kinakain ko buong araw. Makikita nyo yung 6 eggs. Yun yung kinakain ko buong araw. So, pagkatapos niyan yung manok naman. Nahiwa ko na rin yung sibuyas tsaka kamatis. So, magluto na tayo. Ginigisa na natin to. Para dun sa itlog, gagamit ako ng half teaspoon ng iodized salt. Paminta.
Yung iba ginagawa nila, tinatapon nila yung egg yolk. So, para mabawasan yung calories ng itlog. Pwede rin yung gawin yun, pero yung ginagawa yun kasi sayang yung egg yolk. Yung next ko lulutuin yung manok. So, skip na natin dun sa luto na nila. Luto na. 3 pirasong chicken breast. Pero, in-slice lang yan. Yung chicken breast, isang buo lang yan. Tapos in-slice sa 3. So, 6 na itlog, isang chicken breast. Yung protein source ko for the day. Tsaka mataas din siguro yung fats niyan kasi gumamit ako ng mantika. Ayan. Tsaka di ko tinanggal yung egg yolk. So para sa mga gusto mag-lose ng weight, ganyan. Masasabi ko, pwede sigurong bawasan yung mantika, ganyan. Kaya kung pwede rin, basta yung minimal na mantika, ganyan. Ganito yung itsura ng isang meal ko. Kumakain akong ganyan 3 beses sa isang araw. O ito may kanin, carb source. Ito yung ginisang pechay. Luto na ng nanay ko yan, nininit ko na lang. So ready to eat na. Ito yung niluto ko kanina. So yan. Di ko na lang siguro papakita yung mga ibang meal kasi halos parehas lang.
Yung pinagkaiba lang nila yung ito, yung ulam. So mamaya niyan kakainin ko yung ano naman, yung munggo naman. Pero itong kanin, itlog, tsaka yung manok, hindi yan nag-iiba. So para sa mga ibang tao siguro baka nakakasawa yan, pero ganyan yung ginagawa ko. Tsaka baka siguro mataas din yung calories nito, yung kinakain ko. Hindi ko alam yung exact calories eh. Hindi ako nagtatrack ng calories. Pero mas maganda kung sa inyo, pwedeng hanap kayo ng mga YouTuber na nagtatrack talaga ng calories. Ako kasi hindi ko tinatrack. Yun. Basta kung gusto kong mag-surplus, ginagawa ko, kumbaga dinadamihan ko lang kumpara sa normal na kinakain ko para mag-surplus ako. At kung deficit, babawasan ko lang kinakain ko. Tsaka dagdagan ko rin yung cardio. Ganun lang ginagawa ko. As of now, ito parang medyo ano to eh, papuntang bulk. Ayun. So, thanks for watching. As always, enjoy life to the fullest. Mga iniinom ko, drinks. Ito, skim milk. Maganda siyang source ng protein tsaka carbs. Dahil tinanggal na yung fats. Ito, cocoa powder. Ito medyo di pa ako sure kung effective ba talaga kasi nag-research ako tungkol sa epicatechin. At sinasabi nila may chance na baka binababa niya yung myostatin. Pero malabo pa yung research dito. Ito naman, gelatin. Nag-gelatin din ako para naman para sa ano to, joints, mga tendons, ganyan. Hinahalo ko lang dun sa iniinom ko. Para rin pala makita nyo lahat. So, madalas na prutas na kinakain ko ito saging. Mataas yan sa potassium. Para rin sa muscles kasi yung electrolyte yun yung potassium. Tapos may sodium din ako dun sa itlog. So, yun. Maganda yung balance ng potassium tsaka sodium. At saka itong saging, carb source din to. Tapos ito naman sa supplements. Ito multivitamins. Libre lang to, galing sa nanay ko. Kasi nagtatrabaho siya sa hospital. Ito naman, pinapabili ko, omega-3, fish oil. Bakit ako nag-fish oil? Kasi madalang lang kumain ng isda. Halos itlog tsaka man kung kinakain ko. Kailangan ng katawan natin yung omega-3 fatty acids. Kaya tigaw ng fish oil. Para rin sa joints, heart health. Yan. Yan. Nakita niyo na kung ano yung kinakain ko sa isang araw. Salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. As always, enjoy life to the fullest.